Nagkaroon siya ng relasyon dun sa Maynila na ikina-trigger o kinainis niya, ma'am? Lumala, siguro, kung ano ko yung may, ano siya sa, karelasyon. May nagkaroon siya ng relasyon. Oo, dito, ako niya dito, nagkaroon siyang karelasyon, tapos nalaman niya, may asawa naman pala. Mga kaaksyon, mula sa Bato, Camarines Sur, isang ginang ang 13 taon na raw itinali at ikinulong ng sariling ina dahil sa sakit nito umano sa pag-iisip. Kadalasan daw ay mapanakit ito at nagwawala. Ang panawagan na ipinadala ni Nanay Salvacion. Panoorin po natin ito. Ako po humihingi ng tulong na matulungan ninyo ang aking anak na may kapansanan, wala sa sarili. Wala na akong pera na madala ko sa Kadlan. Lagi ko naman siyang dinadala sa Kadlan. Kaya nakakulong dito sa bahay itong anak ko. Tapos wala, sinasaktan ako, nakahubad. Kahit mahirap, tinitiis ko na lang dahil sa gusto kong hindi sa labas na makita ng mga taong nakahubad, nananakit siya. Sana matulungan ninyo ko na madala sa Kadlan para bigyan ng gamot. Ang hinaing ngayon ni Nanay Salvacion Corralde ay mapatingnan sa espesyalista at maibigay ang nararapat na gamutan para sa anak. Kaya mula sa Camarines Sur, makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Nanay Salvacion. Magandang hapon, Nanay Salvacion. Magandang hapon po. Opo, kamusta na po itong kalagayan ng anak niyong si Irene? Ano siya, lagi siyang nakahiga, tapos kung hindi nagwawala, nakahiga lang yan. Walang himik. Opo. Kung nagwawala, lahat itinatapon sa yung mga kinainan niya sa kwarto. Maaari niyo bang maikwento sa amin, Nanay Salvacion, kung bakit tumagal ng 13 years po na ganito ang sitwasyon ng anak niyo? Walang pera kasi ngayon, malala na, di ko na kaya. Ilang taon po ito dinapuan ng ganitong sakit, ma'am? 2014. Pero before ito, ma'am, saan ito galing? Nagtrabaho ba ito or nag-aral? Pagkatapos niya sa high school, pumunta siya sa Maynila, tapos nagtrabaho, dinakuha na siya ng sakit. Kinuha ko na sa Maynila kasi dinala ko na sa Bicol. Opo. Pinagamot ko. Before po ito, ma'am, na dapuan ng sakit niya, ma'am, ano yung kadalasan na nararanasan niya, ma'am, or epekto nito nung nasa Maynila pa siya at nasabi natin na kinuha mo na lang pabalik dito sa Bicol? Sabi ng niya, di nagsasalita, tapos yun na, tinawagan na kung kunin doon sa Maynila. Opo. Tapos kinuha ko naman, pinagamot ko sa Kadlan. Opo, before ito mangyari, ma'am, ano po yung trabaho niya doon sa Maynila? Yun sa pabrika. Opo. Pabrika na, tapos ibinalik ko, binigyan ng gamot, gumaling naman. Pumunta naman siya sa Laguna, nagtrabaho naman siya. Isang taon pa, bumalik naman sa bahay kasi may naman siya. Pinalikan naman ng sakit. Tapos, dinala ko naman sa Kadlan, nagano ko ng gamot, binigyan naman ako. Pero, simula nang di na siya nag-iinom ng gamot, yun, lumala na, di nag-inom. Ayaw na niyang mag-inom ng gamot. Kailan niyo po ito naidala sa mental hospital itong anak niyo, si Irene? Dinala ko yun, 2010. Opo. At ano daw yung sabi ng doktor, ma'am? May inireseta ba sa inyo na gamot? Oo, mayroon. Yung pampatulog lang, tapos yung pampakalma, tapos vitamins, yun lang, 3 lang. Nung umayaw na, hindi na umiinom. Tapos doon na nung nagsimula namang muli itong sakit niya, parang inaatake na naman siya ng kanyang sakit. Lagi na siyang umaalis sa bahay. So, nung yung pagkakakwento mo, ma'am, 2014, 2012, yung huli na inaidala mo ito sa ospital. Oo. Ano daw yung sabi ng doktor, ma'am, sa kalagayan ni Irene? Sabi niya, pag
pick up, bulan-bulan. Kaya ayaw naman babalik doon sa, mental, ayaw. Kasi sutil. Opo, nung hindi na siya pumupunta or bumibisita doon sa doktor, ma'am, ano yung mga napapansin mo sa kanya, ma'am? Lumalala na ba itong sakit niya? Oo, lumalala kasi hindi na siya umiinom. Di ko maibili ng gamot kasi wala kaming pera. Ayaw naman magpapabili ng gamot sa mga butika kasi walang resita. Pa-check up niyo una itong anak mo, ma'am, si Irene, na nasabi ba ng doktor kung ano ang diagnosis ng anak mo, ma'am? Kasi iba't ibang uri po ng sakit sa utak kasi, ma'am. Wala naman sinasabi sa akin. Basta, Kung ano sila, basta uminom ng gamot, resita na ko, wala naman sinasabi. opo, sigurado po ba kayo, ma'am? Or baka nakalimutan mo lang yung sinabi ng doktor? Yun lang ang sinabi niya, pag isang bulan, magpa-check up. Yun lang ang natatandaan ko, yun ang sinabi nila. At maliban dun, ma'am, sa hindi kayo nakakabisita sa doktor kada buwan, ay hindi pa nainom ng maayos ni Irene itong ibinigay o inireseta ng doktor na gamot at vitamins. Hindi. Ano ito, ma'am? Nananakit na ba? Na umabot na sa puntong nananakit na po ito at naglalaya sa bahay nyo? Oo, pag naglalayas na siya, pagtapos uuwi na sa bahay, di nasabihan ko, yun, nagagalit siya. Tapos, nung nakita ko na siyang nakahubad, nagalit man ako kasi nakakahiya sa kalsada. Sabi niya, pag inahampas nga ako ng upuan, buti doon sa tagingirad ng pintuan namin ay tumama kasi tumakbo ako. Kaya simula noon, tinati ko yun. Dahil sa hindi na ito nakakalabas ng bahay, ma'am, yun yung nagiging reason niya kung bakit palagi na lang siyang nagwawala doon sa loob ng bahay niyo, ma'am. Sa pagkakatanda niyo, ma'am, meron ba siyang naikwento sa inyo na nagkaroon siya ng relasyon doon sa Maynila na ikina-trigger o kinainis niya, ma'am? Lumala, siguro, ang ko yung may siya sa karelasyon. May nagkaroon siya ng relasyon. Oo, dito, pag-uwi niya dito, nagkaroon siyang relasyon, tapos nalaman niya, may asawa naman pala. O yun ang Okay. nagsimula. So, doon nagsimula, ma'am. Pwedeng doon nagsimula na depress itong si Irene dahil sa nangyari sa kanya na meron palang karelasyon itong boyfriend niya. Oo. Opo, naikwento ba sa inyo, ma'am? Wala naman, yun lang ang sinabi, may nawala naman yun sa isip na niya. Nalalaman niya may asawa na pala yung niya. Baka man tinatago lang ni Irene yung nararamdaman niya kasi yung hindi biro po itong naranasan niya na kumbaga yung karelasyon niya pala ay merong iba. Okay, so ngayon, ma'am, ano yung pinakakailangan yung mangyari po dito sa anak niyo? Ang gusto ko sana, kung may tumulong sa akin, yung namin, yung gusto kong ipagamot, kaya lang paano naman yun, may ko. Opo. Wala akong pera. Opo. Ma'am, gaano po kahirap bilang isang ina na kailangan nyo pang ikandado itong anak nyo, ma'am? O ikadena itong anak nyo, ma'am? Yung gusto ko talaga siyang kasi parang makalaya naman akong sa bahay. Kung hindi ko yan ginagawang tanian, wala akong magagawa sa bahay kasi malipot. Opo, sa pamilya nyo, ma'am, meron bang kagayang sitwasyon nito ni Irene? Yung asawa ko, siguro yun nagmana sa kanya, namatay na yun. So, posibleng doon na mana nito ni Irene itong sakit niya. Oo. Sige, ma'am, ang gusto mong mangyari, may makatulong po sa inyo na maidala ito sa mental hospital at mapatingnan po itong anak nyo. Sige po, ma'am, standby ka lang po, Nanay Salvacion, para sa agarang pag-aksyon na sa kabilang linya ng ating telepono, si Mayor Junjun Zurilla ng Bato, Camarines Sur. Magandang hapon, Mayor Junjun. Hello po, magandang hapon po.
Opo, meron po tayong kababayan dyan sa Bato na ang kanyang anak ay 13 years nang nakakadena dahil sa meron po itong sakit sa pag-iisip. Ano po yung maaring maitulong ng lokal na gobyerno po ng Bato? Pag mga ganyang kaso po, unang-una dapat po malaman namin, may report sa amin. Apo. Kasi ang kailangan po niyan, matingnan po ng MHO namin, and then together with our MSWDO. So para po matingnan namin kung ano po ang kailangang aksyon ng ating LGU. Opo, maaari ba, Mayor, na sa inyo mula na magkakaroon po na ma-rescue po itong anak ni Nanay Salvacion, itong si Irene? Yes po, tatawagan ko po yung MHO namin, then yung MSWDO namin para po agarang matingnan po yung kalagayan ng pasyente. Opo, Mayor, para sa kalaman din ng lahat, di ba? Kasi sa katunayan, itong pagtatali or pagkakadena sa isang tao ay pinagbabawal, especially ng opisina ng social welfare. Bawal po talaga yun. Kaya lang minsan po hindi rin natin mapagbawalan yung mga kapamilya na nag-aalaga kung yun po ang ginagawa nila dahil sa tingin nila is yun ang limita sa galaw ng pasyente para iwas din sa kompromiso sa labas ng kanilang bahay. Kaya lang sabi ko nga po, mayroong karampatan kailangan gawin tayo para po ma-address yung sitwasyon ng pasyente. Tawagan ko po, sasabihan ko po, bibigyan ko po ng instruction ng MHO namin saka yung MSWDO namin na makikoordinate sa barangay officials ng barangay na pinagtitirhan po ng pasyente para po matingnan kagad yung pasyente. Kung kinakailangan po na i-transport namin yan going to Kadlang para po mabigyan ng action ang kalagayan po ng pasyente natin. Isa pa sa iniisip ni Nanay Salvacion, itong yung gamot. Wala daw silang pera, Mayor. Maaari bang maisagot na rin ng lokal na gobyerno? Mayroon po tayong may tutulong dyan. Mayroon naman pong AX ang aming munisipyo para po makatulong sa kanila. And then sa gamot naman po is kaya naman po nating magbigay ng tulong sa pamamagitan ng AX program ng ating munisipyo. And then ako po, willing naman po akong tumulong personally. So para po matulungan natin yung pasyente. Apo, dahil po dyan, Mayor, maraming salamat po. Yan po si Mayor Junjun Surilla ng Bato, Camarines Sur. Okay, maraming salamat po. Apo. Ayan, Nanay Salvacion, narinig niyo po mula kay mismo sa mayor, sa inyong mayor na tutulong po sa inyo, especially dito sa gamutan at yung mga reseta ay sasagutin na ng lokal na gobyerno ng Bato, Camarines Sur. Opo. Anong mensahe mo kay mayor na pati siya ay tutulong na? Salamat. Oy, maraming salamat kay Mayor. Tanong ko lang, Ma'am Nanay Salvacion, handa po ba kayo sa maaring prosesong pagdadaanan po ni Irene? Opo. Apo. Dahil po dyan, meron po kaming staff na tututok po sa inyo at aalalay para makuha po itong tulong mula kay Mayor at sa aming program para maipagamot at mapatingnan itong anak niyong si Irene sa doktor. Ano, Nanay? Opo. Kung meron kang mensahe, Nay, ano po yon? Maraming salamat. Apo. At maraming salamat din po, Nanay Salvacion, sa iyong tiwala sa aming program. Opo. Maraming salamat sa inyo. Mamaya po, Nanay, meron po sa inyong kokontak mula sa aming staff para maiklaro at maibigay sa inyo ang mga detalyes kung kailan at kung saan po yung magiging proseso po nitong pagdala po kay Irene.